Hello guys! Kumusta kayo? Ayan, ngayon lang tayo nakapag-upload. Kakain muna tayo ng balot. Ayan, pero bago pa sa lahat, sa bago pa lang sa aking channel, please subscribe my channel. And hit the notification bell para ma-update kayo sa bago nating upload ng mga video. Ayan guys, ito lang muna. Low budget balot mukbang. Ayan, mayroon tayong asin. Iodize. Tsaka ito yung suka natin. Tsaka ito yung balot. Apat lang kasi hindi natin yan maubos. So mag ano na tayo. Balatan na natin yung balot. Balot. Sayo. May sabaw pa siya. Ano? Tumutulo yung ano ko, laway ko. Lagyan natin ng asin. Saka suka. Sarap. Ayan o. Paano ito? Ayan. Ayan. May ano pa siya, may medyo maliit pa yung ano niya, piso niya. Ano? Lagyan natin ng asin. Tsaka itong suka. Sarap niya. Putoy na to, parang mas matigas to. Ito yung pinaka ano niya, pinaka malutong na parte ng balot. Ito yung ano, yung pero ang ano lang matigas ha. Matigas siya tanggalin. Hindi madaling matanggal. Pero ito yung ano, yan o, color white. Lagyan natin ng asin. Sarap. Sarap. Ayan pa tayong tatlo. Mabawasin natin ito. Dito lang tayo magbukas. Ito. May nakasulat na ganito. Ito. Mas marami yung ano niya, yung sabaw niya. Mas marami yung sabaw. Yan o, mas marami yung sabaw niya. Oh.
Lagyan natin ng asin. Mas maganda pag iodized salt yung ginagamit. Tapos lagyan ng suka. Sarap. Maraming tao na hindi kumakain ng balot pero sarap niya. May tumitingin sa akin na tulo yung laway. Gustong kumain ng balot. So yun. Ito mas maganda. Kasi yung white niya natanggal na. Ito yun. Kaya ito na lang natin. Lagyan natin ng suka. Yan. Yan. Klaro siya. 3, 2, 1. Sarap. Kahit ilang balot tayong ubos natin. Hindi ka magsasawa kasi masarap yung balot. Pag ganito, walang linya. Hindi nilagyan ng linya. Kayo na ang bahala maghanap. Sana dito. Yan. Nahanap natin. Galing ko talaga. Balot. Sa inyo, may balot ba dyan? Try din kayo nito. Sarap-sarap. Kahit ulam nyo na, balot ng yung ulam. Okay na yan. Sarap ito yung balot. Balot. Yan. Masarap siya pag yung sukang ginagamit, yung suka ng niyog. Supsupin lang, supsupin. Grabe, ang rami ng sabaw niya. Oh. Ito. So guys, pakita ko sa inyo guys. Ito. Balot. Wow, balot. Ayan, lagyan na natin ng asin. Baka tatalon pa to. Alright. Lagyan ng suka. Then eat. Yan guys, isa na lang. Isa na lang mga idol. Wala din siyang linya. Kaya hanapin natin. Parang wala dito. Ito. Yan. Mas maganda to pagparisan nyo ng ng Red Bull o Royal, yung soft drinks na Royal, para mas masustansya siya. Grabe yung vitamins. Wow.
Ito lang natin kasi wala na naman itong laman. Wow, grabe yung sabaw niya. Ito na. Balut. Lagyan natin ng asin. Iguin natin ang suka. Up. Tapos na yun. Sarap. Ganda sana pag marami. Siyempre, tubig. Sarap. Ayan, maraming salamat po sa subaybay ng ating video. Ayan, sa mga bago pa lang sa aking channel, huwag kalimutang mag-subscribe sa aking channel para sa next adventure natin at sa next content natin. Ayan, maraming salamat sa mga supporters ko. Maraming salamat din sa lagi niyong pagsubaybay. And sana no skip ads po tayo para naging tulong po yan para sa ating mga adventure pa na coming pa po. Ayan lang po ang ating content ngayon. Maraming salamat sa inyong lahat and God bless.